Tonight in Tel Aviv, images that change everything in an escalation that has already spiraled so fast. عدنان تم تدمير المبنى بالكامل. نعم الصوت يا محمود راح. نعم أتمنى أن تكون بخير عدنان. فعلا يبدو أن يكون هناك طلقات تحذيرية وقصف المبنى بالكامل. It's not clear how many people were in it at the time. It is a residential block. The Israelis had earlier said that they were targeting militants in their homes. Mabuhay! Welcome po mga kababayan, sa ating Auf-Aram channel. Ito po ay one-stop channel na may sense at values. Hangad at nais po ng channel na ito, ang makapaglingkod sa ating mga kababayan sa pamamagitan ng pagbibigay linaw, at tamang pagpapahayag ng katotohanan, na may matibay na batayan at walang halong bias, discrimination, at exclusivism o division. Sari-sari po na mga paksa ang tinatalakay dito, na may kinalaman sa buhay ng tao, at sa kapaligiran, at mga pangyayari, sa paraan na madaling maunawaan at entertaining pa. Feel free to comment kung may napuna kayong mali, dahil open po kami sa mga corrections. Hindi objective ng channel na ito ang magparami ng members ng religious organization. Ang hangad po ng channel na ito ay may parating sa mga tao ang katotohanan bilang public service na walang inaasahang kapalit. Do not deny yourself to know the truth. Free your mind from delusions. Stand on your own under the truth. Kailan lang ay inulan tayo ng balita tungkol sa palitan ng rocket sa pagitan ng Israel at mga Palestinians. Pero ang video na ito ay hindi tungkol sa kung sino sa dalawa ang tunay na may karapatan kundi tungkol sa iba pang issue tungkol sa modern-day Israel. Hindi ito tungkol sa kung may karapatan ba ang Israel sa lupain ito. Ang issue natin dito ay kung sila ba talaga ang Israel. Iginigit naman ng ilan na ang modern Israel bilang isang bansa o estado ay gawa-gawa lang ng mga British. Nasa totoo lang daw ay mga kapwa nila puti ang kinatahan sa Land of Israel. May mga naniniwala na ang mga puti at English-speaking people ang lost 10 tribes of Israel. May mga naniniwala na ang tunay daw na Jews ay mga blacks. Kaya ang mga mapuputi na Jews na nasa Israel ngayon ay hindi daw tunay na Jews. Sa kabilang banda ay maraming mga Bible researchers pa rin ang naniniwala na ang pagkakaroon ng bansang Israel sa kasalukuyang panahon ay naaayon sa banal na kasulatan. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang 1948 na proclamation ng Israel bilang isang estado ay naaayon sa Biblia. Pakinggan natin ang kanilang mga paliwanag. Hindi po ang channel na ito ang magsasabi kung sino ang tama, tunay at kung ano ang katotohanan tungkol dito.
Sa kabila ng mga alegasyon ay hayaan natin na ang kasaysayan at kasulatan ang magpatunay. Mag-review po muna tayo ng mabilisan lang. Nag-umpisa ang lahat ng ito kay Abraham. Si Abraham ay tinawag ng Elohim mula sa lupaing nasasakupan noon ng Mesopotamia at pinapunta siya sa isang lugar na pinaghaharian ng mga Canaanites noong araw. Ito ang lupang ipinangako ng Elohim kay Abraham, Isaac, Jacob at sa kanilang salin lahi. Sa paglipas ng panahon, ay naging alipin sa Egypt, ang mga lipi ng Israel. Sa takdang panahon, ay dininig ng Elohim ang kanilang mga hinaing, at tinupad ang pangako, kay Abraham, Isaac, at Jacob. Sa pamamagitan ni Moshe ay pinalaya sila mula sa pagkakaalipin sa Egypt. Muli, ay binigyan din ng Elohim ang lupang pangako. Ito ay mula sa Red Sea hanggang Euphrates River. Pero hindi ito naging madali dahil may mga nakatira dito at may mga kaharian. Ito ay dumaan sa mahaba at madugong digmaan mula sa panahon ni Joshua hanggang kay King David na siyang pinakamatagumpay sa lahat. Nagkaroon ng United Kingdom of Israel na siyang minana ni King Solomon. Dito lamang nagkaroon ng kapayapaan at ito ang matatawag na Golden Age of Israel. Sa panahong ito ipinatayo ni King Solomon ang temple sa Jerusalem para sa Elohim. Naging malawak ang kapangyarihan at katanyagan ni King Solomon. Subalit pagkalipas ni King Solomon ay naging masama ang mga sumunod na hari at muling nagtaksil sa Elohim ang mga Israelites. Kaya hinayaan sila ng Elohim na masakop ng mga kaaway na bansa. Winasak ng Babylon Empire ang Jerusalem Temple at dinalang bihag ang mga Yehudim. Makalipas ang ilang taon ay nagkaroon ng mga pangitain si Prophet Daniel. Ito ang mga pangitain tungkol sa pag-uwi ng mga Jews sa Jerusalem, muling pagtatayo ng temple, at pagdating ng Messiah. Mag-review po tayo sa natalakay natin tungkol dito sa isang naunang video. Sa Writings of Prophet Daniel chapter 9, verse 24, ay may sinasabi na 70 weeks, na itinakda para sa bayan ng Israel at banal na lungsod, upang wakasan ang pagsalangsang, ang mga pagkakasala, at magkakaroon ng pagpapatawad sa mga kasamaan, at upang magdala ng walang hanggang katwiran, at selyuhan ang mga pangitain at hula, at upang i-anoint ang kabanal-banalan. Ang 70 weeks, ay mas tama na isalin sa 77s, dahil ang salita na isinali na week, ay ang Hebrew word na shabuim, na ang ibig sabihin ay sevens. Wala pang concept ng week noon at hindi rin ito kagaya ng week na inaakala ng mga tao ngayon. Gaya ng ipapakita natin dito batay sa mga prophetic formulas ng kasulatan. Simple mathematics lang naman ito. Ang 77s ay 70 times 7 days, equals to 490 days. Batay sa day for a year principle na makikita sa Ezekiel 4:6, at Numbers 14:34 ay prophetic 490 days ay katumbas ng 490 years. Kaya naniwala ang mga Hudyo noong panahon na iyon na darating ang Messiah sa loob ng 490 years. Nasa Daniel Kapitulo 9 versikulo 25 hanggang 27 ang sagot kung saan mag-uumpisa ang bilang. Ang sabi dito ay magmumula ang pagbilang mula sa kautusan na muling itayo ang Jerusalem. Pero dito ay 7 weeks at 62 lang ang sinabi. Pagkatapos daw ng 62 weeks ay papatayin ang Messiah. Malinaw na may kinalaman ito sa pagdating ng Messiah. At malinaw na mula sa kautusan ng pagtatayo ng Jerusalem ang pagbibilang. Ang ekspresyon na ginamit naman dito, ay 7 shabuim at 62 shabuim. Sa kabuuan ay 69 shabim. Malinaw na bahagi ito ng 70 shabuim. Gaya ng naunang ginawa natin, ang formula ay 69 sevens multiplied by 7 days, dahil may 7 days bawat shabim, so it is equals to 483 days, na katumbas ng 483 prophetic years. May 3 decrees sa Bible tungkol sa rebuilding of Jerusalem.
Ang decree ni King Cyrus na mababasa sa Ezra chapter 1 verses 1 to 4. Ito ay naganap noong year 537 BCE. Ang decree ni King Darius na mababasa sa Ezra chapter 6 verses 7 to 12. Ito ay naganap noong year 519 BCE. Ang decree ni King Artaxerxes na mababasa sa Ezra chapter 7 verses 11 to 26. Ito ay naganap noong year 457 BCE. Kung idadagdag natin sa mga taon na ito ang 483 prophetic years ay hahantong sa year 54 BCE, year 36 BCE at year 27 CE. Kaya sa tatlong ito, ay ang decree of King Artaxerxes ang pinakamalapit sa mismong panahon ng Messiah. Paano naman ang natitirang huli at isang syabuim sa pangitain ni Propeta Daniel? Ngayon ay tingnan na natin ang kaugnayan ng modern-day Israel sa Biblia. Pakinggan natin ang kanilang mga paliwanag. Bukod pa sa tatlong nabanggit natin sa naunang video na mga decrees to rebuild Jerusalem and the Temple ay mayroon pang pang-apat. Ito ay ang isa pang decree na si King Artaxerxes din ang nagbigay. Ito ay mababasa sa Nehemiah chapter 2 verses 1 to 8. Naaayon sa mga historians ay naganap noong year 444 BCE. Upang mas maunawaan ninyo ang mga pangyayari sa kasaysayan na nakapaligid sa ating paksa ay narito ang history recap ng mga pangyayari. Around year 720 BCE, ay nauna nang nabihag ng Assyria ang House of Israel o Northern Kingdom. Around year 583 BCE, ay ganap na nasakop at winasak ng Babylon ang Jerusalem at ang Temple na nasa House of Judah o Southern Kingdom. Around year 536 BCE, ay nasakop ng Persia ang Babylon at pinayagan ang mga Jews na makauwi sa kanilang lupain at binigyang kalayaang pangrelihiyon kaya pinayagan na muling itayo ang temple. Around year 396 BCE, ay nabuo ang canon ng TUNAY o Hebrew Scriptures sa panahon ni Ezra at Nehemiah. Isang karagdagang kaalaman ang ating matututunan dito. Ito ay tungkol sa katotohanan na magkaiba ang year ng Bible kaysa sa year ng modern history. Ito ay dahil ang year na ginagamit sa Bible at lalo na sa prophecy ay lunar year na binubuo ng 360 days. Samantalang ang modern history ay gumagamit ng solar years na binubuo ng 360.25 days. Kaya kailangan mag-convert from lunar years to solar years, kagaya ng makikita sa video. Kailangan lang ay i-multiply ang lunar years sa number 360 upang makuha ang lunar days. Pagkatapos ay i-divide ang lunar days sa number of days in a solar year upang makuha ang solar years. Kapag na-convert in 483 lunar years sa solar years ay ang result is 476 solar years. Kapag ibabatay natin, sa year 444 BCE decree ni King Artaxerxes ang reference point, ang pagbilang sa prophetic syabuim ni Propeta Daniel, ay naganap ang unang 7 syabuim sa panahon ni Ezra at Nehemiah, na kung kailan naman nabuo ang canon ng Hebrew Scriptures. Ang kasunod nito na 62 syabuim, ay naganap sa natitirang panahon ng pamamayani ng Persians, at sa panahon ng mga Greeks, hanggang sa panahon ng Romans. Ito ay natatapos sa year 32 CE na siyang pinaniniwalaan na taon ng crucifixion ng Messiah. Binubuo ito ng 69 syabuim. Narito ang timeline upang mas maunawaan ninyo ang time element ng mga pangyayari. Sa panahon ni Ezra naganap ang first syabuim mula sa year 444 BCE decree of Artaxerxes. Kasunod nito ang 62 syabuim na nagtatapos sa year 32 CE. Ito ang kabuuan ng 69 syabuim na katumbas ng 476 na solar years o 483 lunar years. Maisingit ko lang po saglit ang side topic tungkol sa syabim at weeks.
Mga kababayan, ganito po kung paano gamitin sa Biblia ang period of time na tinatawag na Shabuah. Isa na naman na matibay na patunay ito na walang batayan sa Biblia ang concept ng calendar week. Kung mapapansin ninyo na ang Shabuah o Shabuim na karaniwan na isinasali na week sa English Bibles ay iba naman ang kahulugan at gamit sa Bible. Balik na po tayo sa main topic natin. Bakit 69 Shabuim lang? Ano ang nangyari sa pang-70 na Shabuah? Kailan mabubuo ang 70 Shabuim? Ayon sa prophecy at sa history, ang 7 Shabuim ang naganap muna. Kasunod nito na ang 62 Shabuim na magtatapos sa kamatayan ng Messiah. Kung ang natitirang isang Shabuah sa 70 Shabuim, ay naganap kasunod agad ng mga pangyayaring ito, ay lalabas na ang prophecy ni Propeta Daniel ay huwad at siya ay bulaang propeta. O kaya ay false din ang Messiah. Wag no ang mangyari. Ito ay dahil ang mga inaasahan na mangyayari sa pagtatapos ng 70 Shabuim ay hindi naman naganap sa loob ng ilang daang taon pagkalipas nito. Kaya malinaw na ang last one Shabuah na ito ay kakaiba kumpara sa mga naunang Shabuah. Malinaw na ito ay mas mahaba kumpara sa 69 Shabuim dahil kung hindi ay dapat natupad sana ito noong 1st century. Paano malalaman ang katuparan nito? Ang clue ay matatagpuan sa verse 27. Ito ay ang abominations of desolation. At ito ay magaganap daw sa middle o kalagitnaan ng 70th Shabuah. Ano ang abomination of desolation? Sinabi ng Messiah, na magmatsyag sa paglitaw ng abomination of desolation, na tinutukoy ni Propeta Daniel. Ibig sabihin ay magaganap pa lang ito. Ito ay mababasa sa Daniel chapter 12 verse 11. Sa Hebrew, ito ay shikutz shamem. Ang ibig sabihin ng shikutz ay abominable. Ito ay karumal-dumal sa salitang Tagalog. Ang shamem naman ay desolation. Ito ay kasiraan. Maraming karumal-dumal at kasiraan na naganap sa Jerusalem Temple sa recorded history. Narito ang isang historical background para masundan ninyo ang ating mga ipapaliwanag. Noong year 583 BCE ay winasak at sinunog ng mga Babylonians ang temple sa Jerusalem na ipinagawa ni King Solomon. Noong year 515 BCE ay natapos ang muling pagtatayo ng temple sa panahon ni Zerubbabel ayon sa decree mula pa kay King Cyrus of Persia. Ang Zerubbabel's temple ay hindi kasing ganda ng naunang Solomon's temple at maraming kakulangan dito. Noong year 20 BCE ay pinalitan ito ni King Herod the Great ng mas maganda at mas malaki na inabot ng maraming mga taon bago natapos. Salungat sa akala ng iba, ito ay hindi pa tapos sa panahon ng Messiah. Ang sinasabi sa John chapter 2 verse 20 ay ang construction years in counting at hindi ang completion years. Ayon sa Jewish Encyclopedia, ang Herod's Temple ay natapos lamang noong year 64 CE. Upang wasakin lamang ng mga Romans sa pamumuno ni General Titus noong year 70 CE. Pero hindi lang tungkol sa pagwasak sa temple ang ginawa ng mga mananakop ng Israel. Noong year 167 BCE ay pinatayuan ito ni King Antiochus IV ng Seleucid Empire ng rebulto ni Zeus at nag-alay ng mga baboy para kay Zeus sa altar of incense. Isa ito sa mga abominations and desolations na sinasabi sa Daniel's prophecy. Ito ang dahilan kaya naganap ang Maccabean Revolt. Pero hindi ito ang tinutukoy ng Messiah dahil pagkatapos niya ang sinasabi niya na abomination of desolation. Ang totoo ay maraming abominations and desolations na naganap sa Jerusalem Temple pero hindi ito masyadong napag-uusapan. Ilang taon lang makalipas nga ang Messiah ay winasak ang temple noong year 70 CE. Matapos ang pagwasak sa Jerusalem, ay tinawag na Aelia Capitolina, ang Jerusalem noong year 129 CE, at nagpatayo ng temple para kay Jupiter sa Temple Mount si Emperor Hadrian ng Roman Empire. Ito ang dahilan kaya nagkaroon ng Bar Kokhba Revolt.
Sa paglipas ng panahon ay naging Christians ang Roman Empire. Noong year 560 CE sa panahon ng Byzantine Empire, ay nagpatayo si Emperor Justinian ng Basilica of St. Mary sa Temple Mount. Ito mismo ang naging Al-Aqsa Mosque sa kasalukuyan, dahil binago ito noong dumating na ang panahon ng mga Muslim. Noong year 688 CE ay ipinatayo ni Caliph Abd al-Malik, ang Dome of the Rock na siyang nakatayo sa Temple Mount hanggang sa kasalukuyan. Kailan ba natigil ang daily sacrifices? Nag-umpisang matigil ang daily sacrifices mula nang winasak ng mga Babylonians ang original temple. Ito ay naganap noong year 583 BCE. Ano naman ang the 1,290 days? Ayon sa Daniel 12 verse 11, makalipas ang pagpapatigil sa daily sacrifices at paglitaw ng abomination of desolation, ay magkakaroon ng 1,290 days. Kapag sinunod ang day for a year principle ng prophecy sa Bible, ay katumbas ito ng 1,290 lunar years. Na kapag na-convert ay katumbas ng 1,201 solar years. Kaya kung magbibilang mula sa year 583 BCE na siyang pagkatigil ng daily sacrifices ay matatapos ang 1,271 years sa year 688 CE. Ano ang meron sa year 688 CE? Ito ang umpisa ng construction ng Dome of the Rock sa Temple Mount. Dahil dito kaya naniniwala ang iba na ang Dome of the Rock ang abomination of desolation. Kaya ang umpisa at kalagitnaan ng prophecy na ito ay nalaman na natin batay sa pag-aaral na ito ng mga Bible researchers. Ano naman ang katapusan ng prophecy na ito? Iyan din mismo ang katanungan sa pangitain ni Propeta Daniel. Ayon sa Daniel chapter 12, sa verse 6 ay may nagtanong kung kailan ito matatapos. Sa verse 7 nakasaad ang kasagutan na a time, times and a half. Ano ang ibig sabihin ng a time, times and a half? Karamihan ng mga nagbabasa ng Biblia, ay akala na kapareho ito ng Daniel 7:25, at Revelation 12:14. Subalit magkaiba po sila. Sa biglang tingin nga naman kasi ay mukhang pareho. Pero kaunting kaalaman lang sa Hebrew origins ng Bible ay malalaman natin ang katotohanan. Doon sa Daniel chapter 7, ay Iyan ang Hebrew word original na isinalin na time, at Hebrew word na pulag naman ang dividing of time. Samantalang sa Daniel chapter 12, ay ang original Hebrew word na moed ang ginamit sa isinalin na time, at ang isinalin na half ay ang Hebrew word na hetsi, na ibig sabihin talaga ay middle o kalagitnaan. Ano ang ibig sabihin ng moed? Ito ang salitang ugat ng salitang isinasalin na feast sa English Bibles. Ang ibig sabihin talaga ay appointed times. Ang kalagitnaan ng mga kapistahan na ito ay ang tinatawag na Hag Shabuot o Pentecost. Ito ay pagbibilang ng sevens, na gaya ng prophecy sa Daniel kung napapansin ninyo. Kaya ang tama na salin at kahulugan ay ito. A moed, modim and chetsi. An appointed time, appointed times and the middle. Pero ang Shabuot ay may itinuturo na kaparehong patterns pero mas malaking bahagi ng panahon.
Ito ay ang sabbatical years at Jubilee na mababasa sa Leviticus chapter 25. Ang Jubilee year ay nasa pagitan ng sabbatical years. Ang kaibahan ng Jubilee sa ordinary years ay dahil mayroon itong 360 days of land Sabbaths. Ito ay dahil one whole year ang land Sabbath. Kaya ang last Shavuot o 7 kapag inulit ng 360 days ay magiging katumbas ng 2,520 prophetic lunar years. Sa solar conversion, ito ay magiging 2,484 na solar years. Mula sa King Cyrus decree noong year 537 BCE ay matatapos ang bilang ng 2,484 years sa year 1948 CE. Ano ang mayroon sa year 1948? Ito ang taon ng proclamation ng bansang Israel bilang isang independent state. Ang nasa pagitan ng mga panahon mula noong magbigay ng kautusan si King Cyrus na muling itayo ang Jerusalem noong year 537 BCE. At sa muling pagkatatag ng bansang Israel noong 1948 CE ay ang panahon ng pagtatayo ng Dome of the Rock noong 7th century. Mula nang ibigay ang utos ng muling pagtatayo sa Jerusalem hanggang sa pagtatag ng Israel State ay binubuo ng 2,428 years equivalent to 2,520 prophetic years. Kaya ayon sa mga Bible researchers, ay ito ang isang Shabuah na tinutukoy ni Prophet Daniel. Totoo kaya ang paliwanag na ganito? Tama kaya ang paliwanag? Kung totoo o hindi ay ewan natin. Maaring totoo pero maaring din na hindi. Maari din na coincidence o nagkataon lang. Hindi natin masasabi. Walang makakapagsabi. Pero ang pagkakatapat-tapat ng mga pangyayari, taon at bilang ay napakahirap isipin na nagkataon lang. Sabi nga, numbers don't lie. Mas mahirap din isipin na ito minanipilo lang o may nagbago sa kasaysayan at mga kasulatan dahil ito po ay napakahabang panahon ang involved at ito po ay world history. Ang World War II na lamang ay mahirap na idikta ang umpisa at katapusan upang magbigay daan sa pagtatayo ng bansang Israel noong 1948. Isa pa, ang ibang modern interpretations ng Daniel's prophecy, ay nasubukan na bago pa ang World War II, at lahat ay pumalpak. Nagbago lang ang understanding sa prophecy matapos ang 1948. Mahirap isipin na hindi ito totoo pero mahirap din sabihin na totoo. Pero muli hindi ang channel na ito ang makakapagsabi kung ano ang katotohanan tungkol sa bagay na ito. Ano sa tingin ninyo mga kababayan? Kayo na po ang humusga. Paki-subscribe upang maging updated kayo lalo na sa mga darating pa na mga videos at announcements. Kung inyo pong mamarapatin, ay bukod po sa pag-subscribe, ay paki-like po ang aming video kung inyong nagustuhan, at pakisuyo na rin po na e-share at huwag kalimutan na pindutin ang notification bell. Kung kayo po ay may katanungan, puna, at anumang concern ay paki-comment po sa ibaba. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo mga kababayan.